In addition to that, para at least medyo klaro, kasi yung Empire 999, Realty Corporation, isang company lang yon. Consider mo yung pinag-uusapan ditong titles, almost 300 titles. Isang corporation. So meaning, marami pa tayong hindi na-discover ng mga corporations that are Chinese pretending to be Filipinos. So yun ang malaking trabaho na dapat nating asikasuhan, especially ang ating pong Solicitor General, na makita itong mga corporation na to na maraming mga pure Chinese na pretending to be Filipinos and owning and buying properties. Sir, just a clarification, Chinese lang po ba? Walang mga Filipino officials na naging kasabwat nila para mabili yung mga property na yan? Diyan sa sinabit ninyong documents sa Solgen? Hindi, katulad Hello. ay, ikaw na, brother. Sige. As I've said, particularly with the transaction between Eddie Tayang and the sale of property which is worth 79.5 million in Mexico, Pampanga, the person of interest involved here is the former mayor, Mayor Tumang, Tede Tumang. Alam po naman natin na he was already dismissed twice by the Office of the Ombudsman. So, kung Filipino po, lahat na mga properties that was sold to Mexico, Pampanga, kay Mayor Tede Tumang po, at saka yung mga some of the employees, particularly Roy Gomez, no, is involved and until now also at large. And doon po sa sale ng property with regards to the warehouse that where the shabu was discovered doon po sa Mexico. Ang involved din po dito yung kapatid ni Mayor Tumang at the same time si Mayor Tumang po on the sale of that property with regards to that warehouse. So those are the Filipinos which is in collusion with these Chinese nationals. I think let me emphasize also no, na ito sila ay nagpanggap ng mga Pilipino. Gumamit sila ng mga peke at mga spurious na mga dokumento na magpapatunay na sila ay mga Pilipino. Until after we have discovered na sila po ay mga Chinese nationals. Meron din po sila mga ginamit na mga dummies, no? Na mga Filipino, apparently Filipino-Chinese. No? Nandyan ho yan sa ating mga listahan. So makikita po natin na ito ay panlilin lang no sa atin no dahil talagang gumamit sila ng mga dokumentong pagpapanggap na sila ay mga Pilipino.